Okay, magandang araw po sa ating lahat. This is Rodney Palacio, your new YouTube vlogger, vlogger about Transportify. No, dito po kami ngayon sa second day ng ating pagbiyahe sa Transportify. At dahil second day na po natin, therefore, ang matututunan niyo po sa araw na ito ay yung mga mistakes na pwede nyong maiwasan na nagawa na namin, no? At kung paano mag-pick up at mag-deliver ng mga produkto na kukunin natin sa customers, no? Doon sa pick up patungo po doon sa drop off. Ano yung mga pwede at dapat mong gawin at yung mga hindi mo dapat gawin. So bago po natin ituloy, no, actually ngayon nasa biyahe na po kami, patungo na tayo sa monumento to pick up our first customer, no, yung product ng ating customer patungo pong Grace Park. Ang halaga nito is how much yung halaga? Yung nga po, malabo yung aking mata. Yan po yung presyo, no, at i-deliver po natin sa Ermita. So before tayo mag-start, please like and subscribe ang ating pong YouTube channel, and then paki-share na din po, lalo na po sa ating mga ka-Transportify, mga transporters natin po dyan. So maya po papakita po namin sa inyo how to pick up, ano po yung dapat gawin at ano yung mga dapat iwasan.